Good morning. It's Monday time. So, umagang umaga. Ready na kami at ito na yung mga gamit namin. Tsaka nandito na rin kami sa bye-bye. Yan, naka-ready na lahat. Yan na yung bangkang gagamitin namin. Yung maliit lang muna. So, samahan nyo kami sa aking panibagong spearfishing adventure ngayong araw.
bali ito na po yung mga nahuli ko. Isang bluefin, trevally, sweet lips, yan. Tapos mackerel, king mackerel, and then ayan, no? Mackerel, sweet lips, buffalo emperor, ayan siya. So medyo malalaki na yung huli. Balito na po, nagutom po yung mga bata. So, nagluto muna kami sa bangka. Tapos dito na kami sa baybay kumain. Ayan, kabady ko. Estudyante kong napakalupit. Magaling na. Kain guys. Bago magtapos itong video, insert ko lang yung last catch namin. Kasi hindi ko to na videohan. So bali dito na sa tabi binidyohan lahat. Isang red snapper, midnight snapper, ayan, big eye emperor, ilak tawag sa amin, may trevally, at saka lapu-lapu. Shoutout tayo sa China Food Guide. Shoutout Gregorio Solis. Shoutout kay Jimbas Basquez, kay Bakikay and Bakikoy, Angel Ramal. Shoutout Lowell Galano. Shoutout Boracay Balabag, Chief Tony Malolo. Shoutout kay Josephine Tupas. Shoutout kay Kuya Joy TV. Shoutout from Buruanga Clan. Kay Shark Zone. Shoutout Azer Gaming. Shoutout kay Vince Fishing Activities. Shoutout kay Rinlis John Abresado. Shoutout from Dumaguete. Joey Pacaldo. Shoutout Romer Vergara. Shoutout from